Hello there again mga langga. Alam niyo mga langga, hindi kami magsasawa at hindi kami magtatamaring i-video shoutout kayo lahat isa-isa if possible. Um, Thank you sa inyong extra pagmamahal talaga. Lagi kong sinasabing extra pagmamahal sa amin. Dahil lagi kayo nagpapakulay. Kahit everyday na kayo nanonood sa amin, pero nagpa-extra kulay kayo sa amin. Ito na po tayo sa ating episode 34. And of course, sa ating mga bagong kakilala, pagpasok pa lang nila nagpakulay na andyan si Daisy 15, Arch Vlog na ating kaibigan, si Park Mary's Home na ating kapatid, of course, mahal ng bayan. Andyan si Prince Chubby 88 na super mega supporter din. Andyan si Nelio from Dubai na super todo supporter. Architect Studio, thank you langga. And of course, andyan si Hana Ayana na isang kaibigan din natin from Japan, Bisaya. And of course, si John Ray TV, kuya, thank you sa kanunay na pag-support sa mga andyan. Of course, si Jose TV na walang patid talaga, walang sawang nagsusupport na as share tayo sa ating sa kanilang mga grupo. Thank you talaga again. Of course, dikitan nyo mga langga, andyan ang mga links nila on our description. Kung di nyo pa sa kadikit, hanapin nyo lang sa ating description, andyan sila, makikita nyo sila. Thank you again sa inyo. Bye!